kinalawit niya, oh. Ayun na, binabalot. Okay, magandang araw sa inyo mga kagagamba. Mayroon tayong kaibigan dito, si Iwat. Kung tawagin Iwat. Ayan, si Edward ba? Edward? Edward po, Edward. Kung tawagin siya, Iwat. Siguro marami na ito na si Kwat. Iwat ang tawag. Galing pa ito ng malayong lugar sa state of Quiapo. Oo, Quiapo. Bata Quiapo. State. Yan. Ay, maglapalaban kami ngayon ni Iwat dito sa bahay. Kaya pumunta siya rito, dumayo. Para daw paghanda niya yung tournament. Ayan. So, subukan natin siyang makalaban dito mga kagamba. Kakalabanin niya yung mga gagamba ko na wala namang kondisyon to. Air condition lang ito. Walang kondisyon dito sa akin. Sundot lang sa kaha. Ay kasi pag inalagaan ko pa yan, wala na akong panahon. Ayan mga kagamba. Excuse me po. So ayan, ibitaw mo na. Sige. Ibitaw mo na yung manok mo para Sige. tingnan natin kung tutukayan. Umipot pa. Ayan. Yan, sige, pwede yan. Tingnan natin. Medyo malaki pala yun sa'yo, Pagka nagtabi sila. Oo. Isang tangkal, isang tiim. Naglag kagaluhan. Maliit kasi. Oh, ano ba yan? Bibilis. Ang bilis eh. Tingnan natin kung lalaban siya. Wala. Hindi lalaban. Hindi na alam. Maliit kasi siya eh. Hindi niya magkamats. Oo. Alam mo tatamento. Oo. Alam mo naman. Ito isa. Wala, ito na yung pinakamalit, tatamento eh. Oo, malaking mga gagamba. Sa akin, matangkal lang. Oo, ayan ang ganda ng kulay Para pala Ayan pang derby Oo nga. Oo. Di natin makikita, matitesting natin kung pang derby nga talaga siya. Ang ganda eh. Maganda pa sa dalaga. Uy, Mukhang bumaliktad agad Parang ang hirap. ganda talaga. Ganda ng kulay Oo, ganda ng kulay. Hindi nila nakita ito. Kanila. Mariposa pala itsura. Mariposa. Mariaso, gano'n. Ayan na, palaglag ng palaglag. Ayan na. Akyat ka, umakyat ka. Nako. Ayan na. Oy! Umayaw yung akin. Ba't ganun? Kambak. Magkambak ka. Talagang pinagbibigyan tayo ni Tatay Bendo. Nagbibigyan tayo. Laki-laki na nga eh. Ay, nakagat tuloy nakatisang ka tuloy. Ang bilis-bilis mo kanina eh. Magaling tong gagamba ni Iwat. Saan din? Hindi ko alam saan niya nasikwat ito. Kay Tatay Mindo rin pala niya nasikwat ito. Oo, sa'yo din galing yan. Sa'yo din galing yan. Tingnan nyo, ang lupit Ang lit lang siya Tiim lang siya pero tingnan mo kung makasikwat. Ayan kinalawit niya Ayun na, binabalutan. Ay, mga kagagamba, lumalaban din yung akin sumasapot din Sabi ba't ikaw lang ba marunong sumapot? Ayan, mga Ang ganda kagagamba. ng laban. Grabe. Ayan, nakagat yung paanong akin pero ayun na, unti-unti na siya nababalot. Nakabitaw. Babalikan natin. Ayun, nanghina na yung akin, nabinom na. Adiksi pa rin. Nabinom na yung akin. Ganda ng laban. Ayan, binubuntutan siya kinukulit mga kagagamba. Mga kaiwat. Kinukulit. Ayan Ayan, tingnan natin, nagpapalakas yung akin. Ayaw pa lumapit tong kay Iwat Ayan, nang iwat siya tuloy. Nag-iwan na. Nang-iwat siya tuloy. Marap ka. Ayan, may bandera na siya. Yun ang nakagat kanina eh. Nakagat kanina. Pero nanghina rin yung sayo. May tama. Nadibdiban din siya. Tama na, kaya po bumitaw kaya bumitaw siya, nadibdiban din. Sige, wag kang magkakamali dyan baka bumawi yung akin. Sige na. Tapusin mo na yan.
Ayun, nadali niya sa gilid. Yung pa rin Nadali niya sa gilid. Aba, grabe. magaling to, magaling, oh. Oo. Kagabay tatay Magaling, Bende yan, di kagabay na yan. Oo. Magaling, oh. Ah, nakinagat niya kaagad sa puso, oh. Wala na. Marunong, Hindi oh. na gawin mo. Ayan, oh. Nilamon niya yung haba-haba ng pata, oh. Sayang. Oo. Ang ganda pa raw ng kulay, oh. Oo. Oo. So, ayan, mga kagamba. Isa pa. Isa pa. Isa pa, tingnan mo, baka mabuhay pa yan. Ang ganda ka mo ng kulay, eh. Wala na, hindi na kaya buhay dyan. Hindi na kaya? Hindi na kaya. Pag nandito si Happy mo, dadalhin sa St. Luke's yan. Ayan, ayan. Isa pa, mga kagamba, tingnan natin ulit. Ang pulto. Ayan, oh, alilik siya. Ayan, alilik siya ng mga kagamba ko. Bagong singkit, bagong sundot. Oo, buti lang, wala si kasundot dito. Mahilig sa sundot yun, eh. Oh, bibilis, oh. Kala mo, tatapang, oh. Gaganda lang ang gagawin natin Bendo. Nakakano. Nagsalubog na agad, nagsalubog na agad, oh. Talsik ka agad. Talsik ka agad. Sinalubong niya agad, oh. Ayan. Ayan. Wala, talsik siya. Maliit din pala itong sa akin, ano? Malaki pa rin sa'yo. Maliit. Maliit lang tingnan, no? Maliit lang nga tingnan. Hindi niya mahuli. Wala na, yun na po talaga yung maliliit eh. Salmon ang katapat nito. Meron akong ganyang kalit na salmon, eh. Meron mo? Sige. Pwede. Salmon katapat niya. Sige. Gutom na yung salmon ko, eh. Sige, hawakan. Apo, Tatay Bendo, sabo na nilaman sa akin. Ayan, ha? Wala na kayong masasabi, mga kagamba. Ayan. Ito, matapang tong mga gagamba ni Kaiwat. Ayan, hindi yan nang iiwat, ha? Hindi yan nang iiwan ha? Ewat lang. Iwat lang. Hindi nang iiwan. Iwat lang. Aba, laglag siya agad, ha? Samon, ha? Nagpalaglag agad ang samon, ha? Tingnan natin kung magpapalaglag ulit ang samon. Aba, laglag ulit, ha? Dalawang laglag na. Ayan, mga kagamba, tingnan mabuti. Ayan na. Yun, no. Laglag yung kay Kaiwat. Piniga eh. Bumalik yung nagkambak yung salmon. Aha. Wala. Napiga yung kay Kaiwat. Hindi na yata sila magkakapigaan nito. Aba, lumalaman pa. Oo. Nadali pa yung paa, hindi, nakaalis lang. Tinabulto ko naman. Wala, pinipitik na lang to. Ito, nabulto mo rin to. Oo, pinabulto ko lang po yung mga payat po yung mga gagamba ko na yan. Parang ganito kalalaki. Hindi. Kita mo, kahit nabulto siya, mabagsik din, eh, ano. Oo. Talikuran mo na. Alanganin tong sabon, eh. Alanganin. Mukhang nasaktan yata kanina. Kumagat din itong, Kaiwat. Kaya nag-alanganin. Tingnan mo, bumagal yung sabon kanina. Ang bilis niya, no? Bumagal siya, oh. Kala ko makakakain na naman ng tangkal si Samon, eh. Ang boss yung yung matadali. Malalaki siya. Nung langhina siya, oh. Bumagal yung aking Samon. Madadali pa yata. Wala siyang pakialam, ano? Yung Samon walang pakialam. Basta diretso lang ang lakad niya. Hindi niya, may kalaban, wala. Ayan, Nagpigaan po. Nagpigaan kanina, eh. Ayan. Medyo nabubuhayan na. Ay, ganyan ang Samon, eh. Pagka nabuhayan ng loob. Aha. Pigaan na. Ayaw pumiga. Mayroon ka pa ba mas matindi dyan? Ilaban natin sa samon ko. Sige po. Ito natin. Samon na to. Gusto ko pakain na itong samon na to. Para, yun o. Nadali niyo.
Ayan oh. Ayan oh. Ay, bumabalot Ayan, ay, din sa bumabalot yung sa'yo. Yung sa'yo yata nakakagat. Sa akin nga pala. Ikaw ang nakakagat. Yung sa'yo ang nakakagat. Yung akin eh. Yung samon ko eh, wala oh. Mabagal din oh. Oh? Oh? Wala. Inabot na nung samon ko. Inabot na. Alala, patay na yung sa akin. Pero nakagat pa rin po yung sa akin. Ay, bubitaw mo. Kinagat yung paa. Ay, bubitaw. Hindi makaalis yung sa'yo. Nadali paa niya hanggang matanggal ang paa yan. Oh, mabagal na yung aking samon. No? Tignan yung mga kagamba. Oh, laglag yung kanya. Nabitawan niya. Kaya itong samon na to. Parang, yun o. No? Hindi ko pinapakita mga kagamba kasi mabagal na siya. Ayan, kinagat niya ulit. Ayan, magic. Ayan. Kinagat niya ulit. Kaya lang hindi na niya masaputan. Wala na siyang lakas magsapot. Ayan. Lalamunin na niya to mga kagamba. Ayan, oh. Wala na, hindi na rin makakagat yung kay Iwat. Nadali siya ng samon. Ayun, isang samon pa. Hanap pa ng ano yan. Oo. Ayan, pumururot pa. Ano pinakain mo? Milk tea? Milk tea yata pinakain. Ayan na, mga kagamba. Ayan, nagharapan sila, oh. O, naghalikan. Hindi lips-to-lips, halikan, biso-biso. Biso-biso lang. Ayaw magsigising. Oo, naglampasan, oh. Oo. Ayan. Sinundan niya. Ayan na. Sabi ko sa'yo, matadalo yung samon eh. Manganga yung samon eh. Nadali yung samon. Madadali pa yung samon ko. Ayan, nabingkong tuloy yung panglikod niyang paa. Ayan, nahabol siya ng nahabol siya ng good size, oh. Ganyan lang yung samon na yan. Ayan na naman, oh. Kita mo, magipag-ano rin siya, oh. Kaya lang biglang pati talon siya ng talon. Gagambang talon. Iyon, no? Hindi siya mahuli nung ng good size. Wala siyang pakialam, tinan mo, susugod siya, oh. Alam, may tama sa akin, oh. Lumobo yung bibig, oh. Ano nangyari? Lumobo yung bibig, oh. May tama. Hindi, venom yan. Naibuga niya. Venom yan, naibuga niya. Hindi niya naiano sa kalaban. Kaya sinisip-sip niya ulit, oh. Venom yan. Yan yung pagkakagat nila, binubuga nila sa kalaban nila para para mamanhid yung kalaban. Magkaroon ng anesthesia. Nawala na naman. Sinipsip niya. Sinipsip niya, oh. Binubuga nila yan. Kasi naradanas siya pag kinagat ako ng gagamba, basa ka agad yung kinagatan niya. Kala ko dumugo yung niya, hindi. Tapos mamaya makikita ko may dugo na yung kinagat niya. Madadali ka sa likod niyan. Wala. Hawakan mo, hanap ako ng good size. Yan, sige. Ayan mga kagamba, nakapili na ako. Sa dami kasi ng gagamba, hirap pumili eh. Ayan, tingnan natin kung lalaban itong akin na kakasundot lang. Ay, parang maliit pa rin Ganda ng sukat nito. Maganda talaga yung mga napili mo ng karang araw. Nahanda niya itong mga kagamba para sa tournament daw nila. Sparring ko lang kay Tatay Bedo ko approve sa kanya yung mga kondisyon ng gagamba ko. Yan na, oh. Aba. Magaling talaga yung gagamba niya, ha. Kondisyon na, ha. Oo. Natural na alaga. Walang halong chemical yung alaga dyan. Ganon. Oo. Ang galing lumagpang yung kanya, oh. Magaling, ha. Ito yung nakaraan payat, binultong mo lang siya ulit. Binubulto ko lang, tapos nilalaka ko, tapos nung ko papakainin ng mga isang araw, gano'n. Basta pain tubig lang, tapos ang galing niya sumipat ng kalaban. Ang galing. Oo. Ganito yung mga gustong gagamba, yung malayo pa lang yung kalaban niya, alam na niya saan niya
paano niya, ano, ayun kita mo. Kaya lang gusto ko kasi nabibilutan eh. Oo nga po eh. Hindi yung talsik na ganyan. Oo, medyo pahat kasi. Oo, wala. Kasi pagka nakagat niya ito, kakagatin din siya eh. Mabibinom na siya. Oo, wala. Talsik lang ang talsik. Pero mas matapang po isa, Tatay Mendo, kaysa dyan sa mataba na yan. Isang gagamba. Ganyan din ito. Mas matapang nga lang to kaysa dyan. Ito. Mas matapang to. Wala, hindi niya nga ano. Ayun. Ayaw. Ayaw. So yun mga kagamba, hanggang doon lang mga kagamba. Napagbigyan natin si Iwat. Oo, maraming salamat kay Tatay Mendo. Wala akong nakareading gagamba rito, puro sundot ito sa banusan. Kasi wala tayong time kondisyon. So hanggang doon lang mga kagamba. Shoutout pala kay ito, mayroon na listahan dito. Shoutout kay The Hunter PH, Dinomyara Yunak, Iwat Divera Rimando. Ikaw to, ano ba? Ayun. Soldia Bati PH, Jumari Gokong, 99 Bin, Mark Kevin Francisco, Street Fighter, Kaider Samonte, Neil Cabahog, Aurelio Ruar, Alas TV, Siki Arkinis, Christian Austria, Mima Vlog, Carlo J. Sumilang, Suma Yuki Haira, Roger Jerio, Maki Hu, WHO, Hu, at Mark Kevin Francisco. Nadubli yata yung Mark Kevin Francisco. Ayun, nadubli lang yung pagkakasulat. So yun mga kagamba, hanggang dito na lamang po. At sana wag kayong magsasawang tatangkilik kay Tatay Mendo. Iba't iba man yung mga nakakakulabs natin dito ay pagpapaulakan natin ng magandang laban. Kahit sino man sa inyong gustong makipag-collab dito, subscriber natin, viewers natin, walang problema, punta lang po kayo, magdala lang po kayo ng gagamba. Kung wala naman, bumili na lang kayo nito, tapos maglaban tayo. So marami pong salamat mga gagamba, hanggang dito na lamang po. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tingnan, manok